Audio Jungle. Ayan, tayo sa Lupi, San Fernando. Tayo sa pupunta tayo sa card ngayong araw. Naayos ang kalsada nito sa Lupi. Stop. Tayo sa card yung araw. Four lane, syempre. Yung motor natin dati, oh, dapa na. May gas station na pala dito. Ayun, oh, gas station. Shoutout kay Kuya Mike. Ayan, mahirap dito kasi sa ganitong mga curve. Lalo po yung mga hindi disiplinadong mga driver. Talaga ma-aksidente talaga. Sports car pala yung nasa unahan. Yan, ride safe sa lahat. Mga hindi sumusunod sa batas trapiko, ganda ng smile ni Kuya. Yeah. Saan sa kayo bibiron? Kaya nga po sa kalsada, kailangan tayo sumunod. So ganun kanina nakita natin na ano, sinyasa na ang stop, dumiretso pa rin yung kotse. Ayan, mga hindi disiplinadong mga driver, talagang ano yan, ma-aksidente talaga yan. Di marunong di marunong pumila, di marunong mag-antay, so lagi nauuna. Ay sa napakagandang diversion road dito sa San Fernando, mga papuntang Albay dyan. Tayo dumaan.
Yan, shoutout ko lang yung mga kapwa nating mga motovloggers. Yan, si Sir Martin Viero, El Buhawi Bira, syempre. Yan, si mga vlogger sa Laguna. Team Katabas, big shoutout sa iyo King Team Katabas. Ay, maraming salamat. Support ako yan. Team Katagumpay, syempre, si Sir J, big shoutout sa iyo. Biyahe ni Bex, big shoutout. Ayan, Joyride TV, kapwa natin mga motovlogger, mga nakilala ko nung first Bicol Elite Endurance Challenge sa CWC. Big shoutout sa inyong lahat. Yeah. Maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa Team Kauragong Bicol. Road to ano na tayo doon, 20,000 followers na tayo. Yan, maraming salamat. Tuloy lang. Laban lang sa buhay. Kahit tayo ay naghihirap. Tayo sa lapit na tayo sa crossing na San Fernando. Yan, shoutout kay paring numero sa kanya, MNR DIY Electronic Shop. Nandito sa Bonifacio ito matatagpuan. Shoutout. Tayo sa highway, Maharlika Highway, San Fernando. Ride safe sa mga dumadaan dito kasi dito napakadelikado nito lalo pag gabi. Ingat-ingat lang sa mga biyahero na bumabiyahe. Yan, tayo sa bayan. Nilagyan nila ng dinagdagan nila ng reflectorize para pag gabi kitang-kita mga biyahero yung ayan lagyan nila ng reflectorize pag gabi. Dami na aksidente na kasi dito eh. Yun ang laking puno ng acacia Ayan. Siyempre si Boy Sampalo kasama natin. Ayan pauwi na tayo bahay. San Fernando. Uwi na tayo. Dami na bumabiyahe. Let's go. Uwi na sa bahay. Sa Lupi.
bayan ng San Fernando, Camarines Sur. Ayan. Shoutout kay Mayor Fermin Mabulo. Yan, shoutout sa mga magigiting na pulis ng San Fernando, Camarines Sur. Uy, dami naman mga motor oh. Oh. Dami naman di-deliver. Ka-jersey tayo ngayon ng Motor Trade. Thank you sa Motor Trade. Shoutout sa Kawasaki Bicol. Big shoutout. Kay Ma'am Lay, big shoutout kay Ma'am Lay. Kawasaki Bicol. Naga City sa may Diversion Road, makatatagpuan. Mga biyahe dito sa papunta ng bundok. May jeep na yun oh, makikita nyo. Ito mga biyahe dito sa amin oh. Nagatagpuko, San Fernando. Biyahe punta dun sa bundok na yun oh. Doon pupunta yung jeep na yan, bundok na yun, nakikita nyo. Napakaganda talaga dito sa anong ito, kalsada ito. Mga bumabiyahe na dito na dumadaan ng mga galing ng Manila, pupunta sila nga Bisaya, Mindanao, o pwede sila mag shortcut dito, iwas traffic. Dadaan pa sila sa may bandang Pili, matatraffic sila doon. Dito walang traffic dito, dire-diretso yung biyahe nito dito. Ganda ng kalsada dito eh. 4 lane na to. Biniba Resort. Yan, may mga resort na din dito sa may lugar namin eh. Yan, Biniba Resort. Tapos doon sa kabila, Sierra-Cota Resort sa may Minalabak. Dito sa San Fernando, resort na rin dito eh. San Fernando yan. Doon naman sa Minalabak yung isa. Balik na tayo sa bahay. Tapos ang isa pa dito sa lugar na to, ingat tayo sa mga aso dito. Kasi maraming mga aso dito, mga tumatawid sa lugar na to. Kaya ingat-ingat tayo sa mga aso. Napakalawak na ng kalsada dito eh.
sa Barangay Biberon. Ayan o. Yan. Ayan na yung nag-ayos ng kalsada. Numpisa na pala magsemento dito eh. Napaka-curve kasi itong kalsada na to, kaya medyo nahihirapan yung mga ano dito. Kawawa naman yung pusa, nasagasaan pa. Tano dito sa Barangay Lupi nagpa-flag sa mga dumadaan ng mga biyahero. Tingnan tayo.